안녕하세요. 자, 여러분 프린세스입니다. 저는 필리핀 사람입니다. 저는 더부터시 버스성나다. 썩은 그성나다. 감사합니다. 꾸인시다. Okay, mga Chingu. Welcome to Everything Inside the Planet. Or should I say, welcome back to my channel. Okay, for today's vlog is obviously mag-aaral po tayo ng Korean language. Ituturo ko po sa inyo kung paano po ako nag-learn magsulat at magbasa. Okay? Pero disclaimer lang po, I am not by no means an expert in this field, nor I'm not a teacher as well. So, what I'm going to share to you is just only beyond the limit of my knowledge. So, kung may pagkakamali man ako dito or misleading na sinasabi ko, you can comment in my commenting area and suggest para po for more details. Okay? So now, dito na po tayo sa 11 double vowels. Alright? Gaya ni sinasabi ko kanina, wala pa yung E. E, di ba? Si A, si E, di pa natin nakikita, di ba? So, ngayon, dito siya makikita sa 11 double vowels, alright? So, dito, let's start with E. E. Ye. E. I. Ye. So, baka nagtaka kayo, 4 pa lang yung binigay ko. Kasi, hindi tayo makaka-relate kung pababa na tayo. Dito muna tayo, okay? So, I, tsaka si. Okay, let's, differentiate this two. Alright? Si I, of course, matigas. I. Ito naman, ayun, Yung character naman niya is, ito sa parang H lang to. Yan, H. So, pagdating na dito, kasi may Y na, di ba nalala niyo si Y? Dalawang das. Okay. So, dito, H pa rin, pero dalawa na yung niya. Ayun, parang hagdanan. Alright. Ito, so the most awaited part, si letter E. Alright? Letter E is ganito. Ganon. So, sa Y naman, of course, ganito na siya. Yun. Dito naman tayo sa yung sa 5 to 11 na 6 double vowels. Alright? Huwag kayo mag-alala. Gagawa pa rin tayo ng tricks nito. Alright? As long as magaling kayo sa memorizing, and then you also have to focus and passionate na matuto nito, ang bilis lang po talaga. Alright? So, kanina, why yung pinapakilala ko sa inyo, in-introduce ko kanina sa basic kanina, di ba? So, dito sa double is si W na naman. W. Yung character niya is ganito. Right? Para siyang si O. Pero, kasi nga double, may siya, may plus. So, maalala natin, yung mga basic, yan yung ipapartner natin dito sa kay W. Like, for example, si A. Ipapartner mo yan si A kay W, magiging wa. Diba? So, yan, plus A. Diba? Ganito yung character niya. Yan. And then, si A is ganito, diba? So, yung niya is, yung result niya is wa. Ganun. Pwede din nakakonect. So, yun yung number 5. Right? Si wa. So, next natin is si we. Maalala natin si is letter, parang H yun, di ba? Ganon. Number 7 is
we. Alright, maalala natin si we, si I, is ganito yung karakter ni I. Ganon. So, ganon. So, may connect siya, pero pwede din hindi siya connect. Alright? Next is si wo. Wo. Right? Si wo. So, maalala natin sa 10 basic vowels, si wo, o, is, yung character niya is ganun. So, ganito yung sulat. Yon. So, malapit na tayo. Pina-partner-partner lang eh. Kung maano mo to, mabilis lang. Next is si we. We. Maalala natin si is, yung character is ganyan. Alright? We. Okay? Number 10. Yung number 10 is we. Parang weak. Weak. Alright? Parang ganito lang siya, oh. Pero, nagkamali pala ako. Dito is, ganito siya. Alam niyo mga Chingu, ang daming mali namin dito, lalo na sa pagsusulat. Nagkakamali po talaga kami. Kasi, you know, similar lang po talaga yung mga, mga karakter dito. So, parang maano ka dito. Katulad nito. We at saka si we. Alright? Dito is nakababa. Dito is nakataas. Alright? Yung pang 10 is ganito, nakababa. So 11 is oy. So maalala natin yung si okay? So yung character niya is ganyan. Oy. So, yung naiba dito is si 10 tsaka si 11. Iba yung character nila. Wala nang W dito. Alright? Oh, sorry. So, balikan natin yung 11 double vowels. Alright? Let's refresh. So, let's start with E. Alright? Parang H lang. 2. Ye. Number 3 is letter E. Or 4. Ye. Okay. Wa. We. 7. Si. We. Number 8. Si wo. Pansin nyo, pag nakaharap yung das doon, naka-horizontal. Pansin nyo, di ba? Wa. Si a. Nakaharap doon yung das, di ba? So, dito, ang si W, nag-stand na ganon. Pero, kung nakaharap naman dito, ang das, si W naging ganito. Parang pako na siya. So, trick pa rin yun. Alright? Number 9. So, we. Alalahanin nyo si we is nakaganyan, di ba? Nakaganyan. So, kaya nasabi ko kanina, pag nakaharap dito, ang W natin is na parang pako na. Hindi na nakaganyan. Like kanina sa wa. So, dito, we. Right? Right? So, number 10 na tayo. Wala nang, hindi na tayo magpa-pattern sa W. We. Alright? Number 10. We. Alright? So, si we doon sa is ganito. Napansin nyo, si we kanina is nakaganyan. So, ang differentiate niya dito is ito, parang nakapako.
And then ito is parang tamtaps. Okay? So dito po talaga, aminin ko po, dito po talaga ako dito po talaga ako na medyo nalilito. Pag may nagkakamali po talaga ako. Dito po talaga nagkakamali, honestly. Kaya ito po talaga yung pinaka-critical na pansinin nyo po talaga. So yung pinaka-last si oy. Alright? Maalala nyo si yung character niya is ganyan. So dito, oy na siya, oy. Oy, ganun. No, sorry. Pwede rin naman, ganito. Oy. Or pwede rin din sa wa. Ganito. Wa. Wa. We. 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 Ganun. No, sorry. We. Wo. Wo is, wo. Wo. Wo, we. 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 Ganun. Tas, we is, tawag nito, we. Uy. Ay, sorry. Ganon. So, we're done. So, yun lang po mga Chingu. I just hope marami po kayong natutunan. And then, kung may mga misleading po ako dun or mga mali ko pong na sulat, sabi ko nga kanina, sa Tackle the World Go, na just comment down for any suggestion, okay? Para ma-correction po yung mali ko. And then, kung hindi nyo po na-guess, yung mabilis ko pong na-explain, you can replay it also, alright? So, I hope satisfied po kayo. And you shout out din po sa, team premiere. Hi, so much. And, thank you, Charot. And before getting this video, don't forget to give us a thumbs up and click the notification bell para maging updated po sa gagawin pa natin mga next video. Thank you for watching. Kamsahamnida.